Hello everyone, Carlo Carion, Sales Executive here at Kia Clark. And today, i-explore natin si Kia Sorento 2025 1.6 Turbo All-Wheel Drive Hybrid. Sa harapan ni Kia Sorento, makikita natin dito ang kanyang emblem na Kia, glossy grills, camera, tsaka ang kanyang 4 na sensor. Tapos, ang kanyang headlight na 4-cube LED projector type. Sa wheel naman, size niya is 19 and naka 4-wheel disc brake na rin si Kia Sorento, all-wheel drive. Para sa engine ng Kia Sorento, meron siyang HEV Gamma 2 1.60 GDI 680. Ang ground clearance naman pala ni Kia Sorento is 174 mm. Ang suspension naman niya sa harap is MacPherson strut at naka-multilink naman siya sa likod. And type of vehicle is mid-size SUV na perfect for family outings. Pagdating naman sa side mirror is naka-auto fold na siya. Si Sorento is equipped rin with 360 camera and located na rin dito ang kanya signal lights. Naka-keyless entry na rin si Kia Sorento. Sa likod naman ni Kia Sorento Hybrid, kitang-kita ang pagkakaiba niya sa previous Sorento natin. Nag-iba na ang likod and yung mga taillights niya. At dito na makikita ang Sorento na logo and sa bandang itaas nakatago yung rear wiper niya. Equipped na rin siya with a backing camera and a rear sensors para sa safety pag tayo nagpa-park. Ang pintuan din ni Kia Sorento Hybrid sa likod is powered tailgate na. Sa ating likuran ay pwede tayong maglagay ng at least 2 hand carry na bags. Pero kung nangangailangan pa ng more space, pwede natin itong i-fold. At meron ka ng 813 liters of trunk capacity. If nakukulangan ka pa sa 813 liters of trunk capacity, pwede pa natin siyang i-fold yung second row niya. Si Kia Sorento is meron rin siyang rear AC controls para sa mga nakasakay sa likod since 7-seater siya para pati naman sila hindi nakukulangan sa lamig. Kaya may controls na rin sila para sa aircon nila. Dito naman sa interior ni Kia Sorento, makikita nyo ang leather material sa kanyang doors, controls sa windows, unlock, side mirrors, and ang memory seat. Makikita mo rin dito ang kanyang mood lamp. Si Kia Sorento is equipped na rin with a Bose speaker. Si Kia Sorento is equipped na rin siya with powered seats and ventilated seats po. Kahit mid-size SUV siya, meron siyang 7-seater capacity. Ang kanyang steering wheel is 3-spoke leather na siya. Equipped rin siya with paddle shifters. Tilt and telescopic. Para naman sa infotainment ni Kia Sorento Hybrid, meron siyang 12.3-inch full touchscreen display and wireless Apple CarPlay and Android Auto na rin siya. Tapos, ang shift knob ni Kia Sorento Hybrid ngayon is rotary na siya. Tapos, dito rin marolocate ang traction and modes of driving niya. Meron din tayong button dito para sa heated steering wheel, park assist, auto hold. Equipped na rin siya with a push start button. And meron din siyang remote key start. If nasa labas ka, pwede mo lang i-start ang sasakyan natin. Para makita natin ang different drive modes natin, kailangan natin i-shift to Sport, Smart, or Eco mode. Meron din tayong traction, Snow, Mud, or Sand. Sa infotainment naman natin, makikita rin natin dito na nag-charge ang ating battery since hybrid si Kia Sorento. Dito naman sa ating car wash mode, ito po ma-activate to once nagpapa-car wash kayo para meron mga certain na hindi mag-fold, ayan, mag-wipe, tailgate, di mag-open para hindi mapasukan ng tubig. Yun po yung purpose ng car wash mode natin. Ito naman ang buttons sa infotainment natin. Since touchscreen din naman to,
Pero if pwede siya ma-change into aircon controls once na pinress natin to. Power, fan speed, kung gusto mong i-sync yung sa likod, or pag gusto mo ulit i-control yung infotainment, pindot lang tayo ulit dito. Pwede na tayo mag-infotainment ulit. Isa pa sa mga safety features ni Kia Sorento Hybrid is yung 360 camera niya while driving. Para extra safety purposes, makita mo, lalo na pag traffic, kung sino mga nakadikit sa'yo. Si Kia Sorento is equipped na rin with a panoramic sunroof. For the Kia Sorento hybrid units, promo starts at 198K and SRP is 2,888,000. Inclusions for the Kia Sorento hybrid units, Upper Optic Essential Tint, mattings, carpet type, set of tools, spare tires, 3 years LTO registration, 1 year Laos care. For inquiries, message us on our Kia Clark page or you can visit us here at Kia Clark near Yellow Cab and Coffee Bean. Kia, movement that inspires.